pagkamangan, anyaman abana, hintay biruken, anyaman arigat, hintay parmeken, wan nga agpaisu. Intay rambakan, grasya na nga sagot, pagraramanan, tay subibiyag, amin agapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan. Isang mapagpalang oras sa ating lahat, mga ginigiliw naming mga taga-subaybay at tagapakinig ng programang Pulong Panalangin. Sa oras na ito ay panibagong topiko naman ang ating pong tatalakayin at pag-aralan. Ang tema po ng ating pag-aaral ngayong oras na ito ay Katsko, a Figure of Christian Lifestyle. Yan. Na kung saan sa pamagitan ng temang ito ay maglalarawan ng kabuhayan ng tunay na Kristiyano. Kaya nga't ang sabi ni Ellen White sa kanyang sulat sa Christian Experience and Teaching, page 74, ang tunay na Kristiyano ay mapagpakumbaba at makikita ang kahinahunan ni Kristo sa paraang laging tumutulong sa iba, maging sa pananalita at gawa ay hindi inuuna ang sarili. Siya ay lumalago sa pamagitan ng pagbabahagi ng banal na mensahe sa sanlibutan. Kaya nga't napakabuti na kung saan ay ating pag-aaralan ang karakter na ito ng ating Panginoong Hesus na may kinalaman sa kahinahunan upang kayo at ako ay patuloy na magkaroon at may apply ang karakter ng ating Panginoong Hesus na ito sa ating buhay. Ang ating pong talata ay masusumpungan sa aklat ng Kolosas, Kabanata 3, talatang 12. Ganito po ang kanyang sinasabi. Bilang mga hinirang ng Diyos, mga banal at minamahal, magbihis kayo ng kahabagan, ng kabaitan, ng kababaang loob, ng kaamuan, at ng katiyagaan. Tayong lahat ay manalangin. Dakilang Diyos, Ama naming banal, Diyos na may akda sa aming buhay, Diyos na tumawag sa amin mula sa kadiliman patungo sa kagilagilalas na kaliwanagan. Ang iyong bayan ay makikinig ng iyong salita. Harinawa ay pangunahan kami ng banal na Espiritu. Buklodin kami ng pagkakaisa at ng pag-ibig upang sa gayon sa aming pag-aaral ay lubusan po naming maalaman ang iyong katwiran, ang iyong kalooban na siya naming nararapat isa kabuhayan upang sa gayon maging katanggap-tanggap kami at kaya-aya kami sa iyong harapan. Ito'y aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Isang bata na kung saan 3 taong gulang ang naglalaro sa bakuran ng kanilang tahanan. Habang siya ay naglalaro,
nakarinig siya ng huni ng isang aso at ito'y kanyang hinanap kung nasaan. At sa likod ng malagong halaman ay nakatagpuan niya roon ang isang aso na kung saan sugatan. At kanya itong nilapitan at kanyang tinangkang lapatan ng lunas ang kanyang sugat. Ngunit kanyang naalala na tawagin ang kanyang nanay. At sa kapagtawag sa kanyang nanay ay naisip ng kanyang nanay, panibagong aso na naman to. Kung kaya't lumapit ang kanyang nanay at tiningnan at kanyang nakita na ito ay isang Mexican wolf. At sinabihan ng kanyang anak na lumayo, dahan-dahang lumayo, sapagkat ito'y isang mabangis na lobo. Kung kaya't ang bata ay nakinig naman. At pagdakay naalaala ng nanay na siya ay tumawag ng isang doktor upang gamutin ang sugat ng lobo na ito. At pagdating ng doktor, kanyang nilapatan ng lunas. Sa madalit salita, gumaling naman itong sugat ng Mexican wolf na ito. At ang wolf na ito ay hindi na umalis sa tahanan ng mag-ina. At sa loob ng 13 taong pananatili ng wolf na ito, ay naging ka-close na ng bata. At anuman ang nais ipagawa ng batang ito ay ginagawa naman, sumusunod naman yung wolf. So bilang mananampalatayang Kristiyano mga kapatid, at tagasunod ng ating Panginoon Hesus, kinakailangan nating mapanatili ang pagiging mahinahon dahil siya ang Panginoon ng ating buhay. Gaya ng mabangis na lobo na ito ay napaamo ng bata, na kontrol ng bata dahilan sa pagiging mahinahon. Kung kaya't sa oras na ito, kayo at ako ay muli nating sariwain ang karakter ng ating Panginoong Hesus. Lalo higit ang ating pong pag-aaralan na gentleness or kahinahunan. Kaya bakit kinakailangan ang pagiging mahinahon sa mga mananampalatayang Kristiyano? Sapagkat sa pamagitan ng ating pagiging mahinahon, may papakita natin ang larawan ng pamumuhay ng isang tunay na Kristiyano na binago ni Kristo. May tatlong mga bagay na nais pong dalhin sa ating pag-aaral, na kung saan na kinakailangan na ating may sakabuhayan ang pagiging mahinahon dahil sa una, siya ang tumawag sa atin. Ang ating Panginoong Hesus ang tumawag sa iyo at sa akin, kaya tayo ay narito, mga kaibigan, mga kapatid. Ang sabi ni Apostol Pablo sa Aklat ng Kolosas, Kabanata 3, talatang 12, sabi niya, bilang mga hinirang ng Diyos, mga banal at minamahal, magbihis kayo ng kababaan, kahabagan, ng kabaitan, ng kababaang loob, ng kaamuan, at ng katiyagaan. So dito po ay mapapansin po natin na kayo at ako, tayong lahat, ay tinawag ng ating Panginoong Hesus. Hinirang, pinili ng ating Panginoong Hesus upang ating magawa, upang ating maipakita ang kanyang karakter na ito ay ang kaamuan. Mga kaibigan, mga kapatid, ito ay isang bagay na ating pong patuloy na maipakita sa ating pong kapaligiran. Bakit? Sapagkat kayo at ako ay pinili ng ating Panginoong Hesus. Ang sabi ni Ellen White sa kanya pong sulat sa Christ Object Lesson, page 236. Ang sabi po niya sa English, they will be accounted
the chosen of God, elect, precious, and when Christ shall come into His kingdom, they will stand next His throne. Maganda po itong binanggit ng ating pong kapatid na si Ellen White, na kung saan na kayo at ako na pinili at minamahal, mga kapatid at mga kaibigan, ay patuloy nating sa kabuhayan ang karakter ng pagpili ng ating Panginoong Hesus sa atin. Ang karakter niya ang siyang patuloy na makita sa atin. Pangalawa, dahil ang pagiging mahinahon ay nagtutuwid sa tamang landas. Napakaganda po na kung saan ay ang pagiging mahinahon ay magamit o kay makita sa atin sapagkat ito ay malaking kasangkapan, malaking paraan, magandang paraan upang magamit natin. Ang sabi ni Haring Solomon sa kanyang aklat sa Ecclesiastes, Kabanata 10, talatang 4, sabi niya, sapagkat ang pagiging mahinahon ay magtutuwid sa malaking kamalian. Kung kaya nga't sa pagiging mahinahon, mga kaibigan at mga kapatid, mga ginigiliw naming taga-subaybay, ay isang paraan, isang karakter na ating isakabuhayan upang makita, upang maituwid ang kamalian na kung saan ito ay magdadala sa tamang landas ng mga taong ating mga kasalamuha. Naalala ko ang aking karanasan, samantalang ang aking tatay ay kasama ko sa aming bahay. Siya ay tumatawag sa akin, ngunit hindi ko pinapansin. At ako'y parang nagdadabog. Sapagkat ako'y palagi niyang tinatawag, ay ako'y maraming ginagawa. Kaya't hindi nakatiis yung aking tatay, ay lumapit sa akin. At siya'y tumayo sa aking gilid at kanyang sinabi, anak, ako ay may nagtatawag sa iyo kanina pa. Bakit? Tila ba hindi mo ako pinakikinggan? Ano ba ang problema kapag ikay aking tinatawag? Hindi ba't ako bilang iyong ama ay maggagabay sa iyo at bibigay sa iyo ng ikabubuti mo? Ay, sa panandaliang pagkarinig ko ng tinig ng aking ama na yun, ay natouch yung aking damdamin. At ako ay nag-isip-isip. Sabi ko sa aking sarili, isang malaki kong pagkakamali na hindi binigyang halaga ang pagtawag ng aking ama. Sa pamagitan ng kanyang kahinahunan na pananalita o pagsasalita sa aking tabi, ay kanyang naituwid yung aking kamalian na kung saan ay akin pong naramdaman ang pag-ibig ng aking ama. Kaya tunay nga po mga kaibigan at mga kapatid, na ang payo ni Haring Solomon sa kanyang aklat na sinasabi, ang pagiging mahinahon ay magtutuwid sa malaking pagkakamali. Kaya't nais ng ating Panginoong Hesus na kayo at ako ay tayo'y mamuhay na mahinahon upang sa gayon tayo ay magiging instrumento rin na magtutuwid sa landas ng ating pong mga kasalamuha. Pangatlo, mga kaibigan at mga kapatid, dahil ang pagiging mahinahon ay nagdudulot ng karunungan sa ikaliligtas. Ayan. Kaya't ating pong alamin at tingnan ang sabi ni Apostol Santiago sa Kabanata 3, talatang 13, ang sabi niya, ipakita niya sa pamagitan ng mabuting kabuhayan ang kanyang magawa sa kaamuan ng karunungan. Ito ay magandang binanggit ni
ni Apostol Santiago na kung saan sa pamagitan ng kaamuan at na mayroong karunungan ay marirealize ng bawat isa na kung saan ito'y magbibigay ng kaalaman, magbibigay ng tamang prinsipyo sa ikaliligtas ng mga taong nagmamasid sa ating kapaligiran. Mga kapatid at mga kaibigan, tunay nga na kayo at ako ay pinagpala ng ating Panginoong Hesus, ng ating Panginoong Diyos sa oras na ito. Sapagkat sa isa sa mga karakter ng ating Panginoong Hesus na ating pong napag-aralan, ikaw kapatid at ako, kaibigan, nais ng ating Ama na sa langit na ating isakabuhayan ang isa namang katangian ng ating Panginoong Hesus na ating napag-aralan. Bakit? Sapagkat ikaw at ako ay tinawag niya sa isang natatanging layunin ng buhay upang maglingkod sa ating kapwa, lalo higit maglingkod sa Kanya upang ikaw at ako ay maging instrumento niya na maglalapit ng mga taong naliligaw ng landas sa kanilang buhay. Ikaw at ako, kaibigan, kapatid, ay gagamitin ng ating Panginoong Hesus na magbibigay ng tamang kaalaman sa ikaliligtas ng mga taong naliligaw ng landas. Harinawa, sa ating maikling oras sa pag-aaral na ito, ay kapulutan natin ng malaking bagay na magbibigay sa atin ng inspirasyon habang tayo naghihintay sa kailawang pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Akin po kayong inaanyayahan na tayo'y magwawakas sa pamagitan ng panalangin. Dakilang Diyos, Ama naming banal, salamat po na amin pumuling napag-aralan ang karakter ng aming Panginoong Hesus. Salamat po sa tema na amin pong napag-aralan ng pagiging mahinahon, na ito'y aming pong maisakabuhayan. Tulungan niyo kami na sa pamagitan ng banal na Espiritu ay pagpatuloy po namin at magkaroon kami ng karakter na ito hanggang sa pagkahayag ng aming Panginoong Hesus sa lapap ng langit. Dakilang Diyos, akin din pong hiniling na pagpalain ang aming pong mga kaibigan at mga kapatid na patuloy na sumusubaybay sa programang ito at patuloy na ipagkaloob ang mayaman niyong pagpapala sa bawat isa, sapagkat batid po namin na ang panahon ay malapit na at kayo din ipagkaloob din ang sapat na kalusugan at kaligtasan sa bawat isa sa panahon ng pandemyang ito. Salamat dakilang Diyos sa pagtugon sa aming dalangin, sapagkat niling po namin ang lahat sa matamis na pangalan ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen.